pa. Shoutout natin ang mga nasa relasyon na pagkatagal-tagal na pero hindi ba rin kinakasal? O yan, dami ngayon na talaga nga namang in a relationship pero bakit parang hindi patungo sa simbahan ang relasyon nyo? Ano ba, naggagamitan lang ba kayo o di kaya isa na lang ang may gusto sa relasyon nyo? Huy! Mahal! Annyeonghaseyo, Kim Chino yung nito. Ay, ito na naman. Ito na naman ang spicy opa mo sa radyo na si DJ Kim Chino. Meron dito na hihingi agad ng burger. Kakapasok pa lang ni Kim Chino, nang hihingi na ng burger. Ewan ko ba dito? Babaero kasi to kaya mahilig sa burger. Anyway, mahal, kasama mo ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino na talaga nga naman pag natikman mo, mas masarap pa sa burger. Wow! Makakasama mo ako 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ngayong makakasama, makakaano pa, mamaya kung ano masabi ko. Makakasama, makakakwentuhan, makakalambingan at pwede mo na ring i-taste test. Wow, taste test! Ako bahala sa kwentuhan kung ikaw ay natatraffic, kung ikaw ay nagbabantay o di kaya ikaw ay namumulis ng cellphone ng jowa mong may kabit. Sige, sasamahan kita pag-usapan natin yan, di ba? Pero speaking of relasyon na talaga nga namang matagal na pero hindi pa umuusad, may tendency kasi mahal na baka nanghihingi ka lang ng sign sa bathala, sa stars, di ba? Kung ano ba talaga ang mga katangian ng taong aasawahin ko na. Kumbaga yung taong isusuko ko na ang lahat-lahat at ihaharap ko sa altar. Clueless ka pa rin kahit matagal na kayo, di ba? Sige, wag ka mag-alala kasi si Kim Chino, ay nako, alam niya na yan. Kahit wala pang asawa to, nako, subok na ako. Ako bahala kaya sa chinitok sa atin usapang love mula sa DJ Kim Chino nyo. Ibibigay ko ang 3 katangian ng dapat mong asawahin. Ay, gusto na mag-settle down. Diba? Para hindi ka masakal. Makasal sa maling tao. Ito na mahal. Una, asawahin mo na yan kapag may emotional intelligence. Ito yung sinasabi natin na marunong makinig, hindi lang magsalita o sumagot. Karamihan ngayon kapag nag-aaway ang tao, sagutan. 'Di ba? Kapag nag-aaway sa isang relasyon, ikaw nga ganito ka nga hindi pa tapos yung isa. So definitely mas masarap magkaroon ng partner na marunong muna makinig bago sumagot. Ewan ko ba sa mga tao ngayon gustong-gusto lagi pataasan ng ihi. Sa totoong buhay lang naman, bakit kayo nagpapataasan ng ihi kung pwede naman kayong maghalikan? No? Baka kung ano na naman masabi ko. Anyway, yung taong kayang kontrolin ang galit at ego. 'Di ba? Ang hirap magkaroon ng kapartner na kung saan mataas yung pride, hindi marunong mag-adjust, 'di ba? Hindi marunong mag-sorry. Ikaw nga may kasalanan, ayaw mag-sorry, tapos manunumbat ka pa. Diba? Ang sarap ma-fall sa taong may emotional intelligence to the point na magkakaroon kayo ng harmony sa relasyon. Meron ako mga kilala nagpakasal, walang emotional intelligence ang kanilang asawa. Anong nangyayari? Nagrarant ngayon kay Kim Chino, oo. At sana hindi siya nandito ngayon. Hindi niya napapakinggan, oo. Pero malaking factor ang taong may emotional intelligence. Masarap maunawaan ng partner. Kaya naman kung ikaw ay nakakaranas ng pag-unawa, 'di ba? Sensitive yung partner mo when it comes on your emotion, responsible on your emotion. Ay nako, isang senyalis na yan na wag mo nang pakawalan. Pwede ka nang bumukaka. Bumukaka ang puso, 'di ba? Para maging asawa mo. Nalusot. Anyway, mahal, isa pa lang yan sa pagbukaka ng iyong pagmamahal kay Kim Chino. Oo, huwag ka mag-alala hanggang 9 p.m. pa naman ako
ako. But for now, rakrakan music muna tayo. Dito ka lang, mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!